Welcome. Like, Subscribe. welcome to my channel, Ping Bicalena Vlog. Hello mga idol! Magandang araw! Eto na naman ako. Samahan niyo ako sa muli. Ang lulutuin ko ngayon ay white cups na naman guys. Ayan. Ito yung aking mga ingredients. Guys, nagpakulo na ako ng tubig. Ayan. Unahin natin ang ginger. Pagsamasamahin ko lang siya guys. Tapos onion. Garlic. Ayan. Cinnamon stick, guys. Cardamom. Yung pamintang buo, guys. Black lemon. Yung capsicum. Ayan. Natin guys ng laurel. Then, lagay na natin yung ating chicken. Hintayin lang natin siyang lumambot guys. Ayan. Palambutin ko lang siya. Ito guys, samahan natin siya ng ganito. Ayan, yung parang pako siya guys. Ayan guys, kumukulo na siya. Lagyan natin siya ng salt. Ayan. Palambutin lang natin siya guys, then mamarinate natin siya. Ayan guys ang ating pang marinate. Ano siya, kurkum and olive oil and kunting paminta, black pepper and salt. Ayan guys, mix lang natin siya. Ayan guys, marinate natin siya kahit at least half hour bago natin siya i-oven. Ayan. Guys, open na natin ang ating chicken. Ayan na guys, na-open na natin yung chicken. Lagay na natin muna sa rice. Ayan. White rice. Thanks for watching.